clock. Alarm clock? Sino bumili alarm clock? Nanay. Si nanay. Yun yung Kasi- madami. Ano mo ba? Ano? Ang layo-layo ng bilhin ng clock. Ang layo ng bili ng alarm clock. Hindi nanay. Saan yung binili ni nanay? Yun lang layo sa mall. Sa mall? Magkano bili niya dun? Ano? 1. Anong 1? 1,000. Ang mahal naman, 1,000? Bibigyan na ako madam ganun. Bibili ka maraming ganon? Bibigyan kita, Ah, si Tito din. Maano yun, matutulog yun tayo. Paano yun pag nagulat ka? Nagulat ako nga niya ako tingin dun sa nanay. Nagulat ako. Ay, ganun? Nagulat ako. Gulat ka? Sarap. Nanay, kumakain siya ng chicken. Saka yung binili mo sa Ever. Minginom na naman siya, nanay. Ganyan lang ako, oh. Oo, yan. Ganyan lang ako. Apo. Hindi matrus.